Balik na tayo. Ha? Dito ka. Sige. Tingnan natin pag ikaw yung kausap ko. Okay. Teka lang. Ay, ano ba yan? Ang hirap pala talaga. Iisipin ko hubad hirap ka pala talaga. Ay, oo nga. May kausap po si partner na hubad. Ayun. Uy, alam mo partner, kapag ganitong eksena, parang bagay na bagay talaga akong endorser ng alahas. Di ba tumatanda? Oo nga. Endorser, Mariette de la Rosa. So, ito po ay isa na namang pagpapaalala po sa atin that life is short. Yes. Diba? That life is short and that Time flies. And kung ano na ang lupa ay may tenga ang lupa, may pakpak ang balita, na time is gold, na honesty is the best policy. Na just do your best and God will do the rest. Approximately 10 hours later. Mas magiging mabait tayo sa kanila kapag ang saklap lang talagang isipin pero totoo, di ba partner? Totoo yun. Pag partner, ano nangyari sa'yo? Mamaya sombrero na lang kausap mo. Ano nangyari sa'yo? Hindi na pa talaga bumababa to. Pinipigilan ko na. Ang late ko na. Teka lang, May kausap pa 3 feet. Teka lang bago natin nga Ang ganda-ganda sinasabi mo. Kaya nga Hindi, Bigla para may entry ng upuan. sa mga hindi po nakakita nakikinig sa atin sa radyo, bigla pong yung Bumababa upuan, ako na bumababa. Bumaba po yung upuan. Actually, may kausap po ako unano. Ang height niya po gasolito. Kumunoy na po itong Wala pwesto na? ko. Oo nga, ito na yung Sandali lang okay, sa lahat ng mga tambalanisa po namin nalulunod ako. Sa lahat ng mga tambalanisa po namin mga kabisyo po namin, mga mayayaman. Gusto lang po naming manawagan. Yung Wag na kausap po- mo palubog ng palubog. Kamaingan na nanawagan ako para hindi ka lumubog dyan. Okay, seryoso to. Seryoso Ipakita to. mo, Kuya Boy. Seryoso to ha, seryoso to. Wala kaming pakialam! Para sa lahat po ng mga tambalanista namin, ng mga mayayaman. Yan. Tapos kunyari malungkot yung mukha ko. At saka nating dalawa. Okay. Gusto sumali. Kala mo lumubog din yung upuan. Gusto sumali. Ayaw magpatalo. Zoom out mo, Kuya Oo, Boy, para makita nila kung na gaano talaga. kalalim yung nilubugan ko ngayon. Correct. Ito na nga sabi natin, ang bilis ng takbo ng panahon. Ang lalim ng kausap mo. Mukha na lang talaga. At least partner, masasabi ko sa sarili ko ngayong araw na ito, malalim ka pala. Bilisan mo, nakakabalakang to. Nakalimutan ko, 43 ka na pala. Ang hirap pala umupo ng ganito. Kaya nga, wag ka kasi Kasi nakatingala ako ganito, 20 minutes. Yan. Sa lahat ng mga masugid naming mga tambalanista, lalong-lalo na po yung mga nakaluluwag-luwag sa buhay. Ilang beses na po namin itong napag-usapan sa meeting, ngunit katulad kahapon, ito po'y nabanggit na naman. Ngunit sadyang kami po ay mahiyaing mga nilalang. Ngunit sa mga ganitong klaseng pagkakataon na emergency situations, naniniwala't nananalig ako na dapat sabihin na namin ang totoo. Kaya para po sa lahat ng mga mayayaman naming mga tambalanista, sa halip po na magpapadala po kayo ng pangkain sa amin sa mga susunod na araw, ang panawagan po namin sa inyo ay sana po magbigay po kayo ng pera para makapagbili po kami ng bagong upuan. Ang request na ito noong February po. Hindi namin alam kung gaano kahirap ba maghanap ng upuan. Kaya kami na lang po ang magkukusa. Kaso wala po kaming pambayad. Kaya utang na loob. Pwede po ba? Bigyan nyo naman kami ng pera. Bibili na lang kami ng upuan. Feeling namin mas mabilis.